What's up guys? So welcome back to my channel, and for today's video, ipapakita ko sa inyo kung paano ko tinatago yung pimples and pimple marks ko. Kasi as you can see guys, I have a lot of pimple marks here and here. So yun. Then medyo oily pa yung skin ko. So ganito kasi guys, yung work ko is nasa sales. Kailangan fresh ka para mas marami kang mahikayat na mga customers. Diba? Importante yung physical appearance sa sales. Katapos natin maglagay ng Maxipil Sun Protection Cream, sunod na ilalagay natin is itong Olay Natural White with UV Protection. Ito, ayan siya guys. Ito naman, para sunod na ilalagay natin is ito, para matakpan yung mga pimple marks and pimples natin. Ito. Just a small amount guys. Then ilalagay mo siya kung saan may pimple marks and then may pimples. So ito lang yung nilagay ko kasi itong part lang naman yung marami akong pimple marks. So far dito wala naman masyado. So ayan, so medyo
So, just a small amount, guys. So, since hindi pantay yung kulay natin sa mukha and then sa ating katawan, so maglalagay tayo ng matte foundation from Everbillion. So, ito yung gagamitin natin para hindi tayo mukhang oily. Para mas maging fresh pa talaga tayo. So, tap lang. So, as you can see guys, so medyo fresh na, di ba? Looking fresh. Then, medyo, nawala na yung mga pimple marks and dark spots. Ayan. And, kung akala nyo tapos na, pues, hindi pa. Dahil ito na yung final. So, ito yung final ilalagay natin. Gumagamit pa rin ako ng ayan, Johnson Baby Powder. Johnson Baby Powder. Kasi, yung purpose ng paglagay ko nito guys is mabaho kasi yung foundation. Mabaho kasi yung foundation. So, medyo nasusuka ako. Kaya naglalagay ako ng Johnson Baby Powder kasi mabango siya. So, pag nakalagay ka na sa mukha nito, wala na yung amoy ng foundation na ginamit natin. Yun guys. So, ayun guys. And then, sa paglagay naman ng Johnson Baby Powder, gumagamit ako na handkerchief. Ayan. So, para, yung purpose naman ng, kaya handkerchief yung ginagamit natin kasi para hindi ma-irritate yung skin natin. Yun ba? So, wala lang. Yun lang yung ginagamit ko, handkerchief. Kasi guys, so maglalagay tayo ng konti lang naman.
Ganito lang, ito lang. Hindi makita, no? So, yan. Kunti lang yung ilalagay natin, guys. And then, ganun, ganun, ganun. Then, nilagay mo natin sa mukha natin. And also, sa liig. Bibigay mo natin puso. And finally guys, ito na po yung mukhang fresh. Okay guys, so thank you for watching my videos, and for more videos, please don't forget to subscribe and click the bell button para lagi kang updated sa mga new videos ko. Thank you guys! Thank you!